nagbabalik ang ating chikahang pangkalusugan. Ngayon, sa ating second set ng ating questions, makakasama pa rin po natin si Ms. Twinkle Aurelia, ang ating NIP Regional Nurse Coordinator ng DOH Bicol CHT. So sa pagpapatuloy po, Ma'am Twinks, ng ating mga questions, ano nga po ba talaga ang MRO-PVC? Yan. So, hello po ulit sa ating mga taga-subaybay ng Chikahang Pangkalusugan. So, ang MRO-PVC, ang full po nito meaning is measles, rubella, bivalent oral polio vaccine supplemental immunization activity. Ito po ay isinasagawa ng isang buwan depende sa rekomendasyon po ng World Health Organization at ang ating central office sa Department of Health para mabigyan ng karagdagang dose or karagdagang bakuna laban sa measles, rubella at polio ang ating mga batang edad 0 to 59 months old po. Ayan, so maraming salamat po Ma'am Twinks sa pagbibigay po ng definisyon sa ating MRO-PVC. So, bakit po kaya magsasagawa ng MRO-PVC sa Bicol region at bakit ngayon lang po? Ayan. So, alam ko, tanong din yan ng ating mga listeners. Ang MRO-PVC, gaya ng una ko nang nabanggit, nagkakaroon po ng supplemental immunization activity kapag may rekomendasyon po na binigay ang World Health Organization at ang ating central office dahil sa mga tumataas na kaso ng tigdas sa bansa at meron na din pong mga kaso dito sa rehiyon ng Bicol. So para maiwasan po at hindi na dumami pa ang kaso at hindi tayo magkaroon ng tinatawag nating outbreak or masyadong mataas na kaso sa ating rehiyon, magsasagawa po tayo ng supplemental immunization activity para mabigyan ng karagdagang bakuna laban sa tigdas, rubella at polio ang ating mga batang may edad na under 5 years old po. Para sa MR vaccine, 9 to 59 months old yung ating babakunahan at sa oral polio vaccine naman po sa lugar na meron pong sapat na supply or priority areas natin, bibigyan din po ng polio vaccine ang mga 0 to 59 months old na mga bata. So ito ay para kumbaga maunahan na po natin ang pagkakaroon ng outbreak. Magkaroon na tayo ng karagdagang proteksyon laban sa tumataas na kaso po ng tigdas at posibleng mga kaso ng polio sa ating bansa. Ayan, so talaga pong prevention is better than cure. Kaya nandito po ang ating mga bakuna para sa ating MRO-PVC. At hindi lang po yan, kailangan na rin po natin mag-prevent ng isang pagkakaroon ng outbreak, lalong-lalo na dito sa ating Bicol region. So, Ma'am Twinks, gaano po ba kadelikado ang mga sakit na rubella, measles at polio? Naku, nakakatakot po ang mga sakit na ito. Una-una, unahin ko na po ang tigdas. Napakabilis po nitong kumalat, pati na rin ang rubella. Ang ano po nito, kung wala kang mask o kaya naman ay merong may sakit sa inyong komunidad at ikaw ay posibleng nahawa, pwede pong ang isang kaso ay makapaghawa ng 18 pa po na mga katao. So dapat talagang mapigilan na natin ang pagkalat nito. Kaya mas maganda kung meron po tayong bakuna laban dito. Sa tigdas po, pwede po magkaroon ng rashes ang mga bata, magkaroon ng mataas na lagnat. At kapag walang proteksyon ang bata, gaya ng bakuna, pwede pong umauwi sa komplikasyon tulad ng pneumonia, pamamaga ng utak o tinatawag nating meningitis, at pwede pong magkaroon po ng malubhang karamdaman na maaaring maospital ang bata. At kapag talagang hindi kinaya ng katawan ng bata, pwede po siya magkaroon ng katarata at pwede pong mabulag. Ayaw natin yan mangyari. So, bakuna po ang posibleng solusyon na hindi na po magkaroon ng karamdaman na tigdas at komplikasyon ang mga bata. Ang rubella naman po, isa din po siyang sakit na mabilis makahawa.
Meron lamang din po siyang mga rashes sa katawan, merong lagnat pero hindi ganoon kataasan. At usually po, wala po itong gamot kagaya ng tigdas. Kung ano lang yung sintoma mo, yun lang ang bibigyan ng lunas. Kung may lagnat ka, bibigyan ka ng paracetamol. Kung may masakit sa katawan, pwede pong mga gamot na laban sa sakit ng katawan. Pero wala siya talagang lunas. So kasi virus po siya. Mawawala din siya pakalipas ng ilang araw. Ang nakakatakot po sa rubella kasi pag ang nahawa ay buntis, ayan, pwede po, lalo na kung first trimester yung buntis, pwede pong magkaroon ng congenital anomaly o mga abnormality ang kanyang dinadalang sanggol. Pwede pong paglabas ng sanggol, may mga rashes po, pwede pong mabulag or pingi at magkaroon pa ng ibang anomalya sa katawan o depekto sa katawan ang kanyang anak. So ayaw po natin itong mangyari, kaya inaagapan po natin ito sa pamamagitan ng pagbabakuna. And lastly po, yung ating polio, alam natin na ito ay matagal ng sakit at ayaw nating bumalik siya. Ang polio po kasi malala din siya. Kapag nagkasakit ka, pwede ka pong maparalisa. Ayaw po natin na yung mga anak natin ay magkaroon ng polio kasi mapaparalisa po pag nagkataon, at kung ito po ay magkaroon ng komplikasyon, pwede pong maapektahan yung muscle sa baga sa paghinga, at kapag syempre pag apektado ang paghinga, pwede po itong ikamatay ng mga bata. So ganyan kalubha ang mga sakit na ito, kaya wag po nating hayaan na hindi magkaroon ng proteksyon ng ating mga anak. Kaya dapat pabakunahan po natin ang mga anak natin laban sa mga sakit na ito. Ayan, so nakakatakot po talaga yung mga sakit na ito. So, at grabe rin po yung mga komplikasyon na pwede o maaari nating maranasan ng ating mga anak. So, kailangan po talaga nandiyan ang mga bakuna na ibibigay sa atin ng ating mga health center na maaari nating i-avail para po ay mas protektado po ang ating mga chikiting. So, nabanggit niyo po Ma'am Twinks, yung mga komplikasyon hindi lang pala yung mga simpleng lagnat o ubo, at kung hindi tayo magpabakuna ng ating mga anak, pwede pa po itong mag-result sa pagka-ospital nila Yes. at pwede na rin po kung hindi po talaga sila kayanan ng baby ay mag-result din po sa kamatayan. So, Yes, kaya importante dapat po. talagang magpabakuna na ang ating mga chikiting. Yes, yes. Very important po yan. So, since nabanggit niyo po yan, Ma'am Twinks, meron po bang gamot sa sakit na ito? Bukod sa bakuna, may gamot po ba talaga ito? Yun nga, ang sinabi ko kanina, Ma'am Dinis, wala itong direct na gamot. Kung ano lang yung sintomas na nararanasan ng pasyente, yun lang yung pwede nating ibigay na gamot. Halimbawa, nilalagnat siya, paracetamol. Pero yung mismong gamot, pangontra sa tigdas, rubella at sa polio, wala po. Ang tanging panlaban lamang ay bakuna. Kaya dapat mapabakunahan ang mga bata. Ayan po, so wala talagang tinatawag na direct cure, po Ma'am Twinks. So kailangan po talaga, Yes. number one is bakuna. So dito po Ma'am Twinks, sa Bicol region, may mga naitala na po bang kaso ng measles, rubella at polio? Sa nabanggit niyo po kanina, pwede niyo po ba yan i-expound? Nung last year po, meron na tayong kaso na 2, at ngayong taon po, as per mentioned by our RESU o yung ating Regional Epidemiology Surveillance Unit, may isa na po tayong kumpirmado ngayong taon. So, nagbabadya po ang pagdami ng kaso maging sa buong bansa po. Kaya kinakailangan pong maproteksyonan ang ating mga anak. Ayan, so kung hindi po tayo magpapabakuna ng ating mga chikiting, ay may posibilidad po na magkaroon tayo ng risk na magkaroon tayo ng outbreak. So kaya po natin itong ginagawang preventive action, ang MROPVC. So sino po paano po kung may mga bakuna na yung bata laban sa mga sakit na ito? Hindi po ba sila, Ma'am Twinks, kasali sa pagbabakuna na gagawin sa SIA?
Ang mga bata po na babakunahan sa SIA ay yung mga bata po na para sa measles vaccine, mga batang may edad na 9 hanggang 59 months old, or mga below, bago mag 5 years old. Yan po yung mga kasama po sa pagbabakuna laban sa tigdas. Kung meron na po sila dating bakuna sa tigdas, okay lang po yun. Safe pa din na bakunahan po sila ngayong Mayo kasi mas nire-recommenda po ito ay additional na dose. So, hindi po ito kasama doon sa usual na routine na dosage nila. Ito po ay karagdagang dose po. So, dapat lang na bakunahan pa rin po sila basta pasok po doon sa edad na 9 to 59 months old para sa MR or the measles, at alam naman po ng ating mga health workers kung ano yung tamang timing kung sakaling sila ay nabigyan ng measles vaccine nung nakaraang buwan. So meron yang 28 days interval kung sila ay naka-receive sa routine ng bakuna noong nakaraang buwan, magkakaroon lang ng 28 days interval para po dito sa Mayo na dosage na marireceive po nila. Para naman po sa oral polio vaccine, ito po ay patak lamang po sa bunganga, 2 patak ng oral polio vaccine. Ang target po dito ay 0 o yung mga bagong silang nasanggol hanggang 59 months old po. Kung meron pong enough na supply ang ating mga RHU, magsangguni lamang po para mabigyan po ng protection ang inyong mga anak. So safe po ito kung nabigyan pa lamang siya ng ilang araw ng oral polio vaccine. Halimbawa ngayon, kahapon na April 30, nabigyan siya at ngayong Mayo naman or bukas Mayo 2, bibigyan siya ulit. Ito po ay safe na ibigay pa din na karagdagang dosage po para sa kanilang protection. Ayan, so thank you very much po, Ma'am Twink. So, just to clarify po sa ating mga tagapakinig, ay ito pong ating MRO-PVC ay isang supplemental immunization activity po. So, meaning yung bibigyan po natin ng karagdagang bakuna si mga baby. So, yan po. So, saan? So, nabanggit niyo po kanina kung saan gagawin or saan pwede tayong magpabakuna. So, sa mga health centers po, di ba, Ma'am Twink? So, ano po yung mga kailangan para rin po ma-prep ang ating mga nanay at tatay? Ano po ba yung mga kailangan? Meron po bang requirements na kailangan dalhin sa ating mga health center? So para po sa ating mga magulang, dalhin lamang po sa health center. Maganda po kung malalaman nyo na yung schedule kasi iba-iba po kada health center. Meron po sila mga assigned na fixed post na tinatawag. Nag-a-announce po sila ng mga schedule. Pumunta po tayo sa nararapat na schedule. Kadalasan po ang dinadala lamang dito ay ang bakuna card ng ating mga anak o yung immunization record nyo po. Kung meron kayong mother baby book, kung saan po nire-record yung mga bakuna ng anak, yun lamang po ang kinakailangang dalhin. At syempre po, kung pruweba lamang na kayo po ay immediate guardian or parents ng ating mga anak. So mainam pa din na magdala ng ID o kaya po ng pruweba na kayo po yung tagapag-alaga ng bata na babakunahan. Ayan, so thank you very much po, Ma'am Twings. Hindi lang pala sa ating mga bakunanay at bakutatay, pati na rin po sa mga iba nating mga caretakers, mga guardians, ay pwede po ninyong dalhin ang inyong mga chikiting sa mga health center. Basta lamang Lalo dalhin. na sa mga, Yes. sa mga lolo, mga lola na paminsan na pag-iiwanan kung nagtatrabaho ang mga nanay. So, wag po tayong mag-atubili na dalhin yung ating mga apo para pabakunahan po kasi ito po ay kailangan nila para sa proteksyon laban sa tigtas, rubella at polio. Ayan. So, of course, di ba, Ma'am Twings, mas matimbang pa rin ang kailangan natin na maiwasan na outbreak at kailangan natin ma-receive na protection para sa ating mga baby kaysa yung mga side effects na normal naman na makukuha natin. Para lang ito po sa protection ng ating mga baby. So, mensahe na lang po sa ating mga magulang or sa ating mga guardians or caretakers na nakikinig. Ayan. So sa atin po ulit na mga
mga nanay, mga tatay, lolo, lola, auntie, mga tito. Ayan, so please, ngayong buong buwan ng Mayo, dalhin po natin ang ating mga anak, mga pamangkin, may edad po na 9 hanggang 59 months old para sa measles vaccine at 0 to 59 months old para sa oral polio vaccine. Pabakunahan po natin sila sa ating mga health centers. Huwag po mag-atubili na magtanong ng kanilang mga schedule nang sa ganun po ay mabigyan ng karagdagang proteksyon ang ating mga chikiting, ang mga bata sa ating pamilya upang sila ay siguradong ligtas at malusog. So yun po, pag-participate po tayo at hikayatin din natin yung iba pa na mga kakilala natin na may mga anak na ganitong edad po ay magpabakuna na din po sila sa lalong madaling panahon ngayong buong buwan ng Mayo. Ayan, so Ma'am Twinks, pwede po ba nating ulitin yung unang part na sinabi niyo sa message na parang nakalimutan niyo po yung, ang sabi niyo po kasi pabakunahan ng ating mga anak 9 to 59 months old sa measles. Parang kasama po ata rubella. Parang hindi Ay, niyo po opo. Sige, nabanggit. pwede naman. Kahit yung part lang Saan? po yun, i-edit na lang. Sige. Apo yung Saan question nga yun, ma'am? sa message po. Sige. Yung Okay. last part? Apo. Ay, yung Sige. first part po, yung sinabi niyo Sa po first yung part. age. Opo, yung age po for MR and OPV. Kahit Sige. yun lang po. Okay. Okay. Okay, sa atin pong mga magulang at tagapag-alaga ng mga chikiting sa pamilya, yung atin pong measles rubella vaccine ay para sa mga batang edad 9 hanggang 59 months old po. Sila ay dapat mabakunahan ng measles rubella vaccine. Ayan, so thank you very Okay much. na, ma'am. Yes po, okay na po. Okay. Closing na lang po ako. Ayan, so maraming salamat po sa ating National Immunization Program Regional Nurse Coordinator na si Ms. Twinkle Lorelia para sa pagsagot po natin ng ating mga katanungan sa MROPVC. Naway po, marami po tayong mga nanay, tatay, tito, tita, lolo, lola at lahat po ng ating mga guardians at caretakers ang magpabakuna po ng ating mga chikiting. So ito po ay laban sa mga sakit tulad ng tigdas, rubella at polio at of course na rin para mabigyan natin sila ng karagdagang protection. So yan po ang ating naging chikahan ngayong episode na ito tungkol sa MROPVC. Sa muli, chikiting ligtas po laban sa measles or tigdas, rubella at polio di ngayong buong buwan ng Mayo sa ating MROPVC. So sa muli, magandang araw po sa lahat.